Mga bay, nandito tayo sa Smart Honda Valencia. So may nakita tayo na CBR 150R 150cc FI. Ang cash niya is 159,400. Down payment 30,000. So ito po yung pag 12 months, ito po yung per month na bayaran nyo, 24 months yan. Po siya, grabe, astig pala ito pa mga bay pag sa personal natin makikita. Ayan, nubukan natin sinakyan. So, hindi ko alam kung anong klaseng, so hindi pa siya ABS mga bay, hindi pa siya ABS. Ayan, tingnan yung mga makina niya, grabe yung laki. Ilan kaya ang piston nito mga bay. So tignan natin ang piston nito kung ilang mm yung piston nito.